Ayan o, banak o. Nay, magkano na po yung banak nyo? Ito po yung 100 pesos, no? Ito po yung 50 pesos na tumpukan po ng banak. Yan po, tumpukan ng gulyasan. Magkano po tumpukan ng gulyasan? Ayan o. 100 pesos po yung mga tumpukan po natin dito ng gulyasan. Tay, maraming salamat po. Magkano? So, 150 pa rin po ang presyon dito ng cream dory, no? Ito po yung espada, oh. Sa espada. So, sa espada naman po natin dito ay 120 ang per kilo. So, 120 ang per kilo po dito ng tulingan, no? Po, ng ganda ng hipon. Sariwa. Pakaganda ng hipon natin, no? Sa halagang 250 ang per kilo. 250 lang. Maubos na yung ano mo, alumahan mo, ah. Magkano kilo? Ayun, 150 ang per kilo po ng alumahan. Sa sapsap po ay 100 pesos. Dalagang bukid po natin dito, no? 120 pesos ang kada kilo, no? Dito po sa big size na hipon po, no? Ayan. 300 pesos po ang kada per kilo. So, shout out kay Jeffrey Martin. Ito, yung isdang gabi, no? Magkano to? 150 dalawa. So, 150, dalawang piraso na po yan, no? Sa Pugita. 120. So, 120, no? Tapos, ang rabbit fish, no? Magkano tupukan? 100 pesos. Ito, malaking isda mo. So, 120 ang per kilo. So, 320 ang per kilo po dito ng sugpo. Ayan, malalaking sugpo. Murang-mura po ito sa halagang 320. Oh. Sugpo. Itong malabanos to tayo, no? Ayun, no? Malabanos to. 100 pesos ang kilo. Magkano ano niyan? Kilo? Daan, sir. Tumpukan. Tumpukan lang. Ayun, ang sandaan ng tumpukan, no? Dalagang bukid, no? Yung mga nakita po natin dito, ito. Tumpukan, 100 pesos. Itong lapu-lapu. Ayun, 150 po ang tumpukan. Ito, tumpukan, 100 pesos. Ayun, 100 pesos po, oh. Kahit ano po mapili nyo dyan ay 100 piso po ang tumpukan dito sa Malabon Fish Market, no? Boss, magkano naman dito sa mga tumpok-tumpok na yan? Oh. 50. 50. Ito, 100, no? 50 lang. Ah, 50. So, 50 pesos. So, mahigit 1 kilo na to. Yan po yung mga bentahan po ng tumpukan dito, no? Yan po yung isang bitilya, no? Shout out, Joel, Jonel. Well, baliw. Oh, shout out kay Joel Baliw, anak ni Mang Ramon. Baliw. Alright, so good morning po. At nandito po tayo ngayon sa Malabon Fish Market, no? So mag-a-update tayo ng mga panibagong presyohan ng kalakaran o kaganapan dito sa Malabon. So shout out nga pala sa 5 masugid nating sumusubaybay, no? Yung 5 po, no? Shout out po sa inyo. Talagang ayaw nyo po makakita ng mga murang presyo ng mga paninda, no? So ako, ang aking intention lang po ay maipakita sa ating mga kababayan yung mga presyohan na nagaganap po dito. Pati rin po sa Burautan, ganun din po. So wala naman tayong magagawa sa mga sistemang ganun kasi yun po yung presyo ng paninda ng mga vendor dito. Alangan naman na kontrahin ko yung mga presyong ibinibigay nila sa ating mga kababayan, no? Kaya shout out sa inyong 5. Maraming salamat sa inyo. So anyway, samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer na mag-explore dito sa Malabon Fish Market upang makapag-update ng mga panibagong presyohan. So tara, let's go! Alright, so update tayo ng mga kanilang paninda dito sa Malabon Fish Market, no? So makikita po natin ng mga kanilang paninda na may mga presyohan na pong nakalagay, no? So sa bangus dagupan to ay 120, 3 piraso, tumpukan na yan. Tapos salmon, no? Makarel, 100 pesos din po ang tumpukan. So yan po yung mga presyo, no? Ng kanilang panindang bangus dito sa Malabon Fish Market.
Oh, meron nga daw eh. So, ayan po yung mga tumpukan no, sa halagang 50 pesos. Marami na sapsap po yan, no? 50 pesos po yan. 160 ang bangus dagupan, no? Isang piraso. So, sa tulingan naman po ay 100 pesos ang tumpukan. ₱50 na mga tumpukan dito sa Malabon Fish Market, no? Ayan o, banak o. Nay, magkano po yung banak niya? Ito po yung 100 pesos, no? Ito po yung 50 pesos na tumpukan po ng banak. Yan po ay masarap pong idaing o ipaksiw. Nay, maraming salamat po. So, tumpukan ng gulyasan. Magkano po tumpukan ng gulyasan? Ayan, oh. 100 pesos po yung mga tumpukan po natin dito ng gulyasan. Te, maraming salamat po. Alright. So, yun po yung mga presyuhan na nakikita po natin dito sa Malabon Fish Market. So, magkano naman itong tulingan mo? Tumpukan? 100 pesos. Ang ganda ng 100 pesos po yan, no? 6 na piraso, no? Tingnan natin yung ito po Ayun, no? 100 pesos po yan, 6 na piraso na tulingan. Tapos yellowfin tuna ay 120 ang per kilo, no? Hello guys. So sa gulyasan naman po dito, ang per kilo ay 100 pesos. So ang bangus po natin dito, no, isang piraso ay 140. 40 isa sa may 40. Sa maliliit po ay 40 pesos po ang isang piraso. Dagupan tunay po, dagupan. Iyon, dagupang tunay po yan, no? Matataba po ang mga laman ng ating bangus dagupan. So 100 pesos dito po ang yellowfin tuna, no? So sa hipon naman po natin dito ay 260 ang per kilo. Shoutout po kuya. Shoutout. Don, shout out. Oy, shoutout sa'yo, Lodi. Shout out po, shout out, shout out. Hello, konti lang po rin daw, may MDE. Ayun. Ikot-ikot muna tayo. May pusa na naman, kaya ganda ang gulay namin. Ano, may pusa? Ayun. Andiyan na naman tayo may pusa. Talungga. So, yan po yung mga gulay natin at mga prutas dito, no? Ayan. May mga presyon na po na nakalagay, no? Cream Dory. Magkano? So, 150 pa rin po ang presyon dito ng Cream Dory, no? Ito po yung espada, oh. Sa espada. So, sa espada naman po natin dito ay 120 ang per kilo. Boss, ganda. Wala kang tinda? Ulan eh. Wala. Kaya tulingan mo? 120. So, 120 ang per kilo po dito ng tulingan, no?
Hipon, ang ganda ng hipon. 250 lang. Sariwa, sariwa. Pakaganda ng hipon natin, no? Sa halagang 250 ang per kilo. 250 lang. Oy, shout out! Shout out! Naman lang people. Asa-asa po dito ay 100 pesos ang kilo, no? Quality. Sariwa, sariwa. So, yan po yung mga per kilo ng ating mga panindang isda dito sa Malabon Fish Market. Salamat! Let's go. Lupin, 100 na kilo. So, 260 ang per kilo po ng hipon dito, no? Ang lalaki niya, no? Yung jumbo size. Ayan. So, sa alakaak, 7 Ano? grams. murang-mura yung alakaak na. Sigurado 50 pesos ang tumpukan yan. Maubos na yung ano mo, alumahan mo ah. Magkano kilo? Ayun, 150 ang per kilo po ng alumahan mo. Sa sapsap po ay 100 pesos. So yan po yung mga paninda ng ating mga kababayan dito sa Malabon Fish Market, no? So pinagilid po sila ng ating mga kababayan na tao ng munisipyo upang maigilid ang kanilang mga paninda, no? Dito sa gilid po ng palengke ng Malabon Fish Port, no? Sa mga presyo ng tilapia, ayan, no? So sa alakak po natin dito, no, 100 pesos ang kilo, no? 50 pesos po sa mga tumpukan. So dalagang bukid po natin dito, no, 120 pesos ang kada kilo, no? Ayun! Talagang bukid. Bigyan mo ako nito. Sino mo? Alright, so sa bangus naman po natin dito, no, 120 ang per kilo. So dito, 140 isang piraso niyan. Oh, postado. Yun, 140 ang isang piraso, no? So 120. So sa ating mga hipon naman po ay 260 ang per kilo. Dito po sa big size na hipon po, no? Ayan. 300 pesos po ang kada per kilo. 260, no? So shoutout sa iyo, Ate Potpot. Oh. So dito naman po ang kilo ng ating bangus, no, ng mga pandaing o tatluan o apatan na piraso ang isang kilo na 120. So shoutout sa iyo. The Legend of Fish, Avatar. So 70 pesos po ang gulyasan. Kumot mo yung halaan ko, postado. So tumpukan po, no, halaan dito ay 20 pesos. 20 pesos lang. So sa yellow pinto na naman po na maliliit dito ay 80 pesos ang kilo, no? So sa tumpukan din po ng yellow pinto na ay 100 pesos ang tatlong piraso. So shout out kay Jeffrey Martin. Ito yung isdang gabi, no? Magkano to? 150 dalawa. So 150 dalawang piraso na po yan, no? Sa Pugita, 120. so 120, no? Tapos ang rabbit fish, no, magkano tupukan? 100 pesos. Ito malaking isda mo. So 120 ang per kilo, no? Ito tumpukan na ba to? Inalap ng dalaga. 150 po ang lapu-lapu. Mga boss, maraming salamat. Thank you, thank you. Alright, so mga kababayan po natin mga namimili dito sa Malabon Fish Market, no? So 300 pesos po ang kilo po dito ng big size na hipon. So 320 ang per kilo po dito ng sugpo. Ayan, malalaking sugpo. Murang-mura po ito sa halagang 320, oh. Sugpo. Yan po yung presyo. Murang-mura po yung sugpo natin, oh, sa halagang 320. Ang gaganda, oh. Nalalaki. Boss, salamat.
So, dito naman po ang yellowfin tuna po natin ay 80 pesos ang per kilo. So, sa pag-ikot po natin, no, dagsa po ang yellowfin tuna dito sa Malabon Fish Market. Ano, asal na lang natitira. Kapit yan, tatang piraso. 120 na lang, 120. 150 ang tatampal kada kilo. Dito po sa tumpukan po ay 100 pesos. So meron po ditong malabanas to tayo, no? Ayun, no? Malabanas to. 100 pesos ang kilo. Boss, hindi ka siya shout out. Boss, libre shout out ngayon. Wala kami gana kayo, walang benta. Sige po tayo, salamat po. Ito, tumpukan. Tumpukan na lang, boss. Magkano? Sandala na lang, boss. Yun, no? Kita natin. 100 pesos noong tumpukan. Ano isda to? Salmon. Ah, salmon. Salmon, binisaya. Salmon binisaya. Tung pugita. 120 lang, boss. So, 120 ang per kilo, no? Ito, oh. Salmon, no? Magkano ano niyan? Kilo? Daan, sir. Tumpukan. Tumpukan lang. Ayun, ang sandaan ng tumpukan, no? Dalagang bukid, no? Yung mga nakita po natin dito, ito, tumpukan, 100 pesos. Tunda-Lapu. Yun, 150 po ang tumpukan. Sa Gulyasan, ito 100 pesos to, di ba? Gulyasan po ay 100 pesos ang kada tumpukan, no? Alright, so dito naman po tayo sa kanila mga ibinebenta, no? Yan po ay mga tumpukan po, no? Piso po! 100 lang, 100. So, kuya, ang tumpukan po natin ay 100 pesos. 100 lang. Ayun, no? Ito po, 50. Talakitok, 150 ang kilo. Ayan, no? Tumpok. Doon 150 lang ang kilo. Ayun, yun po yung mga labanan po dito ng mga tumpukan at mga per kilo dito sa Malabon Fish Market. Kuya, maraming salamat. Post to all. Again and all. Mura lang. Pagsak presyo na, sandal na lang. So, mga 100 pesos, no? Yung mga nakikita po natin tumpukan dito sa Malabon Fish Market, no? Tapos, dalawa na po kami, boss. Hi, kuya. Good morning po, Nay. So, ito po yung mga presyo ng bangus po natin dito, no? Kanya, magaganda. Tapos sa Tilapia Batangas ay 80 pesos ang Kilo. kilo. Kuya, bangus na bupay. Di pa, Nay, salamat po. To, tumpukan 100 pesos. Yun, 100 pesos po, oh. Kahit ano po mapili nyo dyan ay 100 piso po ang tumpukan dito sa Malabon Fish Market, no? Boss, magkano naman dito sa mga tumpok-tumpok na yan? Ito, 50. Ito, 100, no? 50 lang. Ah, 50. So, 50 pesos. So, mahigit 1 kilo na to. Oh. Yan po yung mga bentahan po ng tumpukan dito, no? Yan po yung isang bitilya, no? Shout out, Joel, Jonel. Joel Baliw. Oh, shout out Anak ni Mang Ramon. kay Joel Baliw, anak ni Mang Ramon. Baliw. Ayun, shout out kay Papa Joey tsaka kay Chong Igme. Shout out. So, shout out sa Picardal Brothers ng Tunsuya.
Magkano yung naka-plastic mo? So, 100 pesos po yung mga naka-plastic na panindang Nakakapatay na aso. dalagang bukid. So, sa'yo, idol. Dalaga yun. Dalaga, boss. Alright, so sa sitwasyon po dito sa Malabon Fish Market, no, ang mga presyuhan po ay murang-mura po ninyong mabibili. Dahil ang mga presyo nila ay sulit at abot kaya ng ating bulsa, no. So, ang ating mga kababayan ay nag-iikot upang makahanap ng mga murang presyo ng seafood sa Malabon. So, shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At shout out po sa mga viewers po natin na lagi pong sumusubaybay sa pagbablog ni Boss Lando Explorer. At sa mga vendor po natin na masisipag pong maghatid sa ating mga kababayan ng mga murang presyo ng kanilang paninda. So anyway, ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi pong mag-a-update sa Malabon Fish Market. So enjoy and busy po sa pamimili po dito sa Malabon Fish Market. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat po. God bless po. Bye-bye. Eh, lasik ka dito. Makikita mo na